What's up mga karekta? Welcome to another episode of Primera Rekta. Woohoo! Today, meron tayong bagong busina na ipapakabit para dito. So, yung busina natin ngayon ganito. Rinig na, diba? Sobrang liit, alam mo na motor. So, yung kakabit natin busina, syempre, mas malakas. So may mga binili tayong mga items sa JR Speed. Yung items na binili natin, dalawa actually. Isang KOSO na phone holder at yung Bosch na compact horn. Yung Bosch compact horn, yun yung ipapakabit natin ngayon. Maghahanap tayo ng mekaniko sa 10th Avenue. Sakto yung pinsan natin na naka R15. Si R15 Brian, where the heck is he? Check lang natin Shit, he's gone. Hoy, ganda ni ate. Oh well, I'm just gonna fucking see him at 10th Avenue. So yun nga papakabit natin sa 10th Ave yung compact horn. And yung KOSO na phone holder, papakabit din natin yan. So hanapan natin ng magaling-galing na mekaniko na pwede magkabit at gumawa ng paraan. Init. So yun nga mga karekta, hanap tayo ng shop sa Caloocan na magkakabit noon. And ang main napunta natin talaga ay sasamahan natin si Brian na nakawala. Hindi natin alam kung naipit sa traffic o dumiretso ng Rizal Ave. So yun, baka dumiretso siya. So maghanap kasi tayo ng Mudguard or yung fender na kinakabit sa likod. Pag naka-tail tie, di ka, para yung putek hindi umaakyat masyado sa, or hindi tumatalsik masyado. So yun talaga yung hinahanap natin. Yung kay JR Speed kasi yung shark power niya hindi sure and medyo malayo sa pinsa natin. Kaya ito, check natin sa Caloocan since mas malapit dito. And kung medyo pigil yung pagsasalita nakamas tayo ngayon. Kasi syempre alam mo na, ang daming trending ngayon, Corona, andyan si Leg, si Kain Pepe, andyan din si Makagago, diba? So yun lang, lang gusto ko lang sumabay sa trending nila. So ito, malapit-lapit na tayo kahit pa paano. So yun lang, bigyan ko kayo ng comparison mamaya kung ano yung tunog ng nitong stock sa kanong ipapalit natin na Bosch na horn. Alright, so yun, touchdown 10th Avenue. Nakita na natin si Brian. Pakita lang natin kung ano. Ay, naka-custom plate na pala tayo, syempre tatakpan natin, probably natin yung number. Pero wala, sa custom plate nagpagawa tayo sa Commonwealth. And ito yung horn na kinuha natin, FC2 disc compact. Saka yung KOSO na phone holder. So pakabit natin siya maya kapag meron na tayong mekaniko. Tara dito, hanap tayo sa loob. Balikan na natin si suking maraming magandang binibini. Alright, sana meron sila. Ay, dami nila. Ang daming tao. Ang daming tao dito ngayon. So may battery kayo ng Nmax. Shark power, ay yung Mudguard na kinakabit sa likod meron. Wala rin. Walang battery ng Nmax, wala nun sa likod. Ano pa kailangan mo? Wala nga. So ayun na, isang hassle dito guys sa Caloocan is yung paghahanap ng parking spot. Minsan kasi kailangan maiwan yung bike mo sa parking para makapag-ikot-ikot ka at makapaghanap sa ibang shops. Excuse me, busog guys, busog. Bakit? Ako ba tawag? So here we are sa shop to ulit, nakalimutan ko. Basta dito siya kumukuha ng parts. Yung shark fender. So dito siya kumukuha ng parts. Yun, meron mas mura Yun, so dito mas maraming accessories. Actually bungad lang to pag galing ng Rizal Ave. So accessible siya. Hanapin mo lang tong orange painted na interior, dun mo makikita yung shop. So marami dito, usually pang Nmax, pang Aerox, and some other motorcycles as well, like Sniper, etc. So yan guys, ikot pa tayo. At hindi pa rin ako nakakahanap ng mekaniko na magkakabit ng aking busina. Guys, isa lang masasabi ko pag pupunta kayo dito, huwag tuwing 15 at katapusan. Ubus ang pera nyo, panigurado.
Walang sticker na gusto ko. Ito, uy, dami rin ano, accessories oh. From here to here. Meron na helmet pang bike. Another story, may transformer na manibela. And they have shifters. Tire hugger. Tire hugger. May tire hugger kayo pang ano, pang R15. 15 Oo. wala. Yung mga universal, ganon. Sige po, sensya. Pang click lang daw bro eh. Pang click lang yung tire hugger nila. Ate, may battery kayo ng Nmax? Binibini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko. Nagkakabit ba kayo ng ano, busina kahit hindi dito nabili? Ano ito? GSX-R na 150. GSX-R na 150. Suki? 350 labor. 350 labor. May mga host din sila oh. Dito tayo Cycleforce, Caloocan pa rin. So, ginagawa na nila yung ano, yung busina, yung sa Bosch na compact horn. And isasabay na nila yung wiring para dun sa ating headlight. Para meron na tayong high beam, low beam, saka flasher. Pwede na sumabay. And yung KOSO, kakabit na rin natin mamaya maya. Hindi ko alam kung masisiksik natin sa time ng video, pero check natin. Almost done guys. So yun nga guys, nakabit na natin yung ating KOSO mount plus yung lights natin. Pinalitan yung switch actually kaya medyo tumagal tayo. But it's now working. Hindi pala, kailangan ko pala mag-on. Okay, so high beam, meron na yun. Hinanap natin high beam, passing. And pinakahihintay natin na busina. So ayun, testing natin mamaya kapag nasa road na yung busina kung ano yung diferensyado nung bumusina tayo ng stock kanina. So ayun, thank you kay kuya, salamat ulit. Skill lang kuya, ate. Yeah, thank you. So kung pupunta kayo dito, sila na guys ang wiring ko. Dito siya sa Cycleforce, corner ng Maria Clara, corner 10th Avenue. So bukas kayo maski Sunday. Ayun, bukas sila Monday to Sunday. Punta lang kayo na maaga para wala masyadong tao pa na nagpapagawa. Ayusin ko lang yung aking mount kasi medyo nakatabingi. Yun. Oh yeah. Ang sarap ng may flasher na uli guys. And yun, so far stable si KOSO. Actually for me, okay to. Yung Motovolve kasi medyo maras. Hi girls. So yung kasi gamit din ni Joseph to. And may ibang vloggers din tayong kalala na ito yung gamit. So nabili ko to sa JR Speed 1,650 kung tama yung pagkakaalala ko sa price niya. Pero kita nyo naman kasi kung paano siya nag-mount, diba? Nasa gitna talaga. Like kung paano minount ni Joseph de la Diablo at sa Ninja. So yon yung Bosch na busina. Tapos natin pag medyo open para wala masyadong mairita sa lakas niya. Hindi siya kasing lakas ng EC something na model ng Bosch, pero pwede na. Fucking asshole. Sarap ng busina natin. Oh, I love it. Woo! Okay yung busina ko guys. Woo! So yun nga. Yun lang talaga yung agenda na for today. And kung nagustuhan nyo yung sound ng ating busina, which is yun nga. So yun na yung sound ng bago nating busina. Malayong malayo na dun sa stock na busina natin. So noticeable na tayo, no? And we have lights, flasher, high beam, low beam. So ang kulang na lang is i-fiber natin yung harap and finishing touch para maganda na yung itsura ng ating headlight assembly na customized.
and yung head cowling. Oh my god. I love the busina. Yun talaga yung pinunta natin ng Tenta, busina. And since dala natin yung KOSO, in-install na rin natin yung KOSO na ito nga, ayan. So gawa ko lang na short clip ang KOSO for Facebook or maybe for YouTube as well. Gawa ko siya ng review some other time, saka kung paano in-install. So for this video, okay na yung ano natin, yung horn and lights, yung wiring. So yun lang guys. Kung nagustuhan nyo tong episode natin today, don't forget to hit the like button and hit the subscribe button, lalo na kung bago pa lang kayo sa channel. And kung sa Facebook nyo naman papanoorin to, don't forget to share para dumami pa tayo lalo. Maawa na kayo sa akin, nagmakaawa bigla no? Thank you for watching. That's it. And babush. I love my KOSO, I love my lights, I have my horn, I love my fucking bike.